Yun. What's up guys? So, for today's video, papunta kami ng Naik, Cavite. So, yung isang kapatid. Yan. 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 Si boy vlogger. Nagbanggaan pa. So ito nga guys, dito na kami sa may anong lugar na to? Anong lugar to? Anong lugar to? General Trias. Yan, General Trias. So dito na kami guys, malapit na. Pasok na kami ng subdivision. Yun. So dito na tayo guys. Ito na yung model house nila. Ay model unit. Yan. Medyo maraming tao. Hey guys. So nandito na ako sa may harapan ng bahay. Yan. Tumayo pa ng Naik para dito lang tumain. Uy. Sarado mo yan. So ito ang CR niya. Ano masasabi niyo? Ano masasabi niyo? Comment naman kayo. Wala. Init. Yun. What's up guys? So, for today's video, papunta kami ng Naik, Cavite. So, anong gagawin namin doon? So, magpapasa lang kami ng requirements para doon sa kukunin namin bahay. Wow! Tara, samahan nyo kami at i-house tour namin kayo. Sige. So, ito pala guys yung kasama ko. Yung kapatid ko, tapos yung girlfriend niya. At ito, yung isang kapatid. Yan. Yan. Yan, si boy vlogger. Sige. Mag-subscribe kayo sa kanya. Si ano ang pangalan ng channel mo? Grace Abadjano. Ano, lapit ka, hindi marinig. Grace Abadjano. Oh, yun. Mag-subscribe na kayo. Sige. Update ko kayo mamaya pag kung nasaan na kami. Sige. Nagbanggaan pa. Ano nangyari doon?
Nag-CR? Nag-CR? Mag-ihi lang din ako. Ano ka ba? Ihi ka rin? Magsi-CR ka din? Aray ko. So ito nga guys, dito na kami sa may anong lugar na to? Anong lugar to? Anong lugar to? General Trias. Yan, General Trias. Yan, General Trias na kami guys. So, konting-konting na lang. Nandun na tayo sa Naik. Dire-diretso na lang naman to eh. Gugutom na ako. I-text mo si i-chat mo si Ma'am Red, sabihin mo alas 10 ang sabi ko doon na doon na tayo. Sabihin mo malilate tayo ng konti. Sabihin mo gentry pa lang tayo. Baka umalis. Sabihin mo lang, mag-update ka. Pagpulot eh. Yeah, okay din mga bahay na yan. So dito na kami guys, malapit na. Pasok na kami ng subdivision. Medyo undeveloped pa yung lugar. Ayan, puro talahiban pa lang. Pero mas maganda yan pag nauna tayo, diba? Parang school yan, no? Ano? Mukhang school eh. Oh, ang laki ng ground eh, oh. Yun. So, dito na tayo guys. Ito na yung model house nila. Ay, model unit. Ayan.
Medyo maraming tao. Yes, yung bridge. Kaya ba tayo nung pumasok? Hey guys, so nandito na ako sa may harapan ng bahay. Yan. Ayun o. Diba? Malaki naman siya. Mga 36 square meter. Pwede na. So yan. Uy, alam ko pasok ko yun. Ito po. Tumayo pa ng naik para dito lang tumae. Uy! Parang ano yan? So ito ang CR niya. Medyo mataas pa naman yung headroom. Yan. Mga 2.4 2.3 meters. Pwede na. Yan. Maganda na rin yung ano niya, circuit breaker. So, akit tayo sa second floor. Yan. So guys, yun na ng harapan ay taas. Pwede na. Ano masasabi niyo? Ano masasabi niyo? Mag-comment naman kayo. Wala. Ha? Init. Okay naman siya guys.